tapos na kami sa paglilipat ng gamit namin from the old apartment to the new one. Pero papasilip ko sa inyo yung new apartment before pa siya magulo. Kaya tara, let's go! Guys, fixing our Roku and Chromecast. Packing up. And ayan, nalipat na namin yung laman ng freezer. Another painting here. And guys, ang maganda dito, ayan siya. Finally mga Momshies, natapos na rin ang buong linggong pag-aayos, pagdi-declutter, pagbebenta ng mga gamit at paglilipat from Metro Manila to our apartment here in Baguio City. Our temporary home while we are waiting for our permanent forever home here in Baguio City na still under construction. Pero wait, nasan ba ako? Ito ba ang bahay namin? Ibang bahay to. Naligaw ba kami ni Dada? Insert story time, explanation ng lahat ng nangyari. Finally, Momshies, natapos na ang aming isang buong linggong paglilipat sa Metro Manila. Kalain nyo yun, nagkayanan namin ni Dada kahit na may workshop, walang yaya. Pero it just takes some time. Unti-unting process lang sa isang araw. Kaya nag-budget kami ng isang linggo to do it. Actually, medyo bitin pa ngayon, pero nagmamadali na kami bandang huli kasi nandyan na si Mover, di ba? So, anyways, dumating pala si Mover and sobrang okay naman ang experience namin sa kanila. Check them out. I'm gonna link them on the description box if maglilipat din kayo. Pero, nasaan kami? Where is this place? Ito ba yung tamang sequence ng vlog? Yes, mga Momshies, ikikwento ko lang sa inyo yung story time bago tayo magdire-diretso kasi sobrang bilis ng pangyayari ng mga times na yon. So, naglilipat kami sa Manila. And then, dumating kami dito sa Baguio City. I-share ko lang sa inyo yung story kung paano namin na-discover itong bagong place dito sa apartment. And kung ano yung mga details kasi I know you guys want the tea. Okay, start of the story. So, nagsimula yun. Nung dumating na kami dito, syempre, nauna kami sa van. So, nandiyan na kami, nakapark na kami sa parking lot. Sabi ko kay Dada, Dada, i-check mo nga yung storage unit kasi hindi niya pa ever na-check yung storage unit. Nakuha na lang namin yung gamit namin, lahat-lahat sa Manila. Nakabiyahe na kami nito. Hindi pa rin nakikita ni Dada yung dalawang storage unit na parang verbal na usapan namin kasi so busy with work. So, finally, we'll be able to check it nung dumating kami. So, chinek niya yung isa. Ang suggestion namin dati kahit sa parking lot lang. Pero sabi ng owner, meron kaming storage room. Pwede doon makishare. Tapos sobrang mura lang yung pagpa-rent nila monthly. So, chinek ni Dada. Pinakita sa kanya nung assistant namin dito sa building or sa complex. Tapos, nung nakita ni Dada yung unit maganda, at least may lock. Tapos, hindi siya mauulananan. Yung mga boxes namin, mga gamit. Tapos, yung isang room sana na i-rent namin, extra room, dito lang sa may baba, para siyang driver's lounge. Sabi ni Dada, pwede naman na doon na ilagay. Pero nung chinek namin, parang medyo maliit. So anyways, nung bumaba na si Dada sa basement, nakita niya yung storage room, approve! Tapos, ano man nangyari doon, Dad? Nag-osyosyo ka. Hindi, nagkwento si ano. Nagkwento si Ate Tess. Na meron pang apartment sa baba. Ah, so, si Ate Tess, kinuwento niya na meron pang bago, di ba? Bagong gawang apartment sa baba ng storage unit namin. So, syempre, tinignan ni Dada and this is it! Ito yun, naka-furnish na siya. Bagong-bago, guys. Kasi for personal use nila, I think. Tapos, for family use. Parang extra lang siya na buong unit. Hindi siya kasali sa Airbnb. So, parang lumaki yung mga mata namin na nakita namin ito. Kasi it's a perfect size 2-bedroom. Kasi yung ibang units dito, either 1 bedroom, yung unit namin before, yung apartment tour na ginawa ko dito,
Or, pang malakihang family talaga. 3 bedrooms and ang daming mga beds. So, parang sobrang laki naman yun for us. And, ayun nga, this apartment is the perfect size for us. So, ayun na nga, mga Momshies. Doon na na-discover ni Dada and nagbigay siya ng offer kung pwede bang kami ay mag-rent dito, lumipat kami dito. and ayun nga, meron pa siyang backyard. It's perfect for us. Mapapalayo kami sa mga nag-Airbnb. So parang nasa isang secluded place kami dito sa compound. And sobrang na-inlove talaga kami sa unit na to. Oo, may sarili din siyang garahe. Hindi kami makikishare sa ibang guests. So, less exposure, more space, less cost. Di ba? So, panalong-panalo, winner na winner. Sobrang swerte namin kasi hindi naman to ino-offer. So, kami talaga yung nag-offer na if pwede kami ay mag-rent. So, ang ending, tuloy yung pag-i-empake. Hindi pa kami natapos sa isang buong linggo ng pagdi-declutter at empake. Tuloy na talaga namin. Push na talaga yan mga Momshies. Kaya ito ang vlog for that. Pagpapatuloy ko lang kasi during the vlog, wala akong time para mag-say ng story exactly kung paano siya nangyari. Tuloy-tuloy lang yung vlog. Baka magtaka kayo, ay bakit biglang new house tour na ang nangyari? New apartment tour ang nangyari. So guys, this is it. Sana hindi kayo ma-confuse. Ito yung moment na sinabi namin sa sarili namin. Ginusto ko to 1,000 times. So, another week ng pag-aayos at pagsisettle down sa aming apartment ang maaabangan nyo sa vlog. Kaya, without further ado, let's get started! So, Momshies, ayun na nga. We're already halfway there. Konti na lang. Matatapos na kami sa paglilipat ng gamit namin from the old apartment to the new one. Pero papasilip ko sa inyo yung new apartment before pa siya magulo. Kaya tara, let's go! Siguro we'll start here sa likod. So, the new apartment comes with a backyard. So, this is the backyard. Ayan. May space for the kids to play around. My sink, my water tank, and there's so much potential. Pwede kang maglagay dito ng table. Ayan. So, you can have barbecue here, ihaw-ihaw, and everything. And as you can see, ayan, may mga bintana all throughout the apartment. And I'm gonna show you around the apartment, Momshies. Ito yun. This is the door. So here we go. This is the new apartment. Ta-da! So it comes fully furnished. And may mga paintings pa dyan. I love the windows. And isang malaking open area for the living space. My kitchen and dining. Ito na yung ibang gamit namin. Nalipat na yan si Dada. Is fixing our Roku and Chromecast. And ayan. Kasama na yung dining tables dito sa apartment. May induction cooker. Ayan siya. And meron siyang hood. Ang dami niyang shelves. So, dito natuwa talaga kami dito. And guys, na-upgrade ang aming sink. So, dual sink na po. O, diba? Nakakatuwa. Also comes with the ref. Dito yung mga laman ng ref namin. I have to put it by inside. Kaya wala pang laman. Wala, nag-lunch break lang kami. Break from packing up. And ayan, nalipat na namin yung laman ng freezer. Another painting here. And guys, ang maganda dito, ayan siya. Yes, dirty. So spacious, diba? I will take bath. You want to take a bath? You already take a bath, anak. View. And here is our new bathroom. Do you like the new bathroom? Yes, there's a tower here. Ganda ng tiles niya, guys. Ayan, may heater na siyang kasama. Shower closet. Ayan, meron tayo. Mirror dito. And ito yung 2-bedroom. Yung isang bedroom, yan. Nalipat na namin si Emma mattress. Si Emma mattress. Nag-flush. And meron din siyang closet dyan. Kasama. Ayan. So, we're gonna put pa our things. Ayusin ko pa yan. Yung mga gamit namin. River!
Ay, nako. Sleepy na ikaw, anak? You want to sleep na, Rain? Ayan, yung mga damit kong iba. Yes, baby. And we have a second bedroom. This is the second bedroom. Spacious siya. And meron siya ditong ka-setup. Di ba? Ang ganda. Ayan. Meron little ottoman dyan. We'll probably remove this. Gagawin namin tong kids playroom. Or office ni Mama. I'll go there. I'll go up. I'll go flying. Nice. No. Outing. New bedroom. Oh, wait for me. Hi, Dada. New living area. Look at Mama. Look, waving to you. Hey, look first. Here. The next day, and dumating na nga talaga ang aming mga gamit. Medyo na-aberya lang yung van na ginamit ni Mover, but may nag-rescue naman. And na-late lang sila ng dating. If you are going to move from your old place to a new one for your new chapter, if you want a smooth and easy experience,